So guys, ito mabilis na explanation video lang. Meron kasing mga ilang points na ni-raise si Banat Bay doon sa kanyang video kung saan sinasabi niya na credit grabber daw si Yorme Isko. Uh, base doon sa video na pinalabas niya. And uh, siguro hindi lang siya aware doon sa mga projects na ginagawa ni Yorme at hindi siya siguro nanonood nung mga capital report saka nung mga daily updates niya na video. So, hindi niya alam yung mga ibang projects sa Maynila. So, understandable naman. Understandable naman. I Explain lang natin, okay? Tatlong points lang 'yon doon yung gusto kong i-clarify. Um yung una niyang sinabi, yung pandemya nagdala ng gutom, yung sa ayuda, okay? Sinasabi niya na bat nga daw nag-kine-credit uh, Grab ni Yormisco yung ayuda na binigay ng National Government, okay? Um, yung ayuda na 'yon last year, okay? And kung titingnan mo yung mga video na pinalabas doon sa doon sa buong video na 'yon, Uh, ang pinapakita yung food box. Okay? So, I'm not sure if aware si Banat Bay, anim na buwan na sa Maynila, buwan-buwan, nagbibigay ng food box sa lahat ng pamilya sa Maynila. Lahat. Okay? Yung, yung SAP last year, of course, nagte-thank you tayo doon. Nagte-thank you si Yormi Isco Pinapasalamatan niya si Pangulong Duterte at National Government sa mga video niya doon sa SAP na yon. Last year yon. Tapos hindi lahat ng pamilya nabigyan. So merong mga pamilyang hindi nabigyan ng SAP. Uh, last year naalala ko, dalawang beses nagpamigay si Yorme Isko ng uh, tigi isang libo. Tigi isang libo uh, kada pamilya. So uh, lahat 'yon, sa lahat 'yon. So yun nga, yun yung problema lang sa SAP. Nagpapasalamat tayo doon malaking tulong 'yon sa mga nabigyan, Kaso, hindi lahat nabigyan. Hindi katulad nung sa food box ngayon na anim na buwan nang umaandar. At yun yung pinakita sa video. Buti sana kung pinakita sa video yung nag-aabot ng pera. Hindi naman eh. Ang ang pinakita, yung uh, food box. Now, which is this year. Yung SAP ng national government last year. So, ang, sina ang sinasabi na pandemya nagdala ng gutom, this year yung tinutukoy. Kasi yung food box, this year yun eh. So, ayun, kinaklaro lang natin. Baka lang kasi hindi niya alam masyado yung proyekto ng food box. Okay? Number two, yung hospital. Kasi nakita niya, may logo ng IATF doon sa hospital. Okay? Uh, of course, nakikisama si Yorme Esco. Kailangan sumunod ng hospital sa mga protocols ng IATF. Kaya nga nung opening, nandun yung mga taga-IATF. Um, pero, yung ginastos doon sa buong hospital, from planning hanggang doon sa execution, construction, hanggang doon sa nagpapatakbo ngayon, ah, uh, pondo ng siyudad. Okay? Pondo ng siyudad 'yung ginagamit sa pagpapatakbo ng ospital ngayon. Ang construction hanggang sa sa operations ngayon, okay? Uh, pero 'yung lupa sa National Government sa luneta. Pinapasalamatan din naman ni Yormesco yun. Uh, kung manunood kayo ng mga capital report ni Yormesco, parati niyang pinapasalamatan yung national government. Parati yan. Hindi lang magkakasya dun sa maiksing video na yun kasi maiksi lang naman yun eh. Pero parati pinapasalamatan niya ni Yormesco. Isko. Uh, ayun. So, yung hospital na yun, hindi, uh, hindi, hindi under sa IATF, pero uh, ito ay uh, sumusunod dun sa mga, mga, mga hinihingi ng IATF. Okay? So, sumusunod. Kumaga, nakikiisa siya sa IATF. Tumutulong siya doon sa para dagdagan yung kapasidad ng, ng, uh, uh actually, buong Metro Manila yun. Eh, kasi tumatanggap din, maski taga-tagalabas yung, ano eh, yung hospital na yun. So, lastly, milyon bakuna. Okay? So, yun ang sinasabi niya na yung, yung, ah, uh, bakit yung milyong bakuna eh, sa national government yan? So, parang ganun yung sinabi niya. Um, uh, 400,000 doon sa bakuna na ginamit sa Maynila, binili si Novak. So, uh, galing sa pera ng Maynila yon. 400,000 out of 1 million. Kung ako yung mag interpret doon sa sinabi, uh, ang ibig sabihin doon ni Orme Isko, na milyon na nabakuna, yung mga tao na nagbakuna, yung Manila Health Department na nagbakuna, ang sinasabi niya, Manila ang nangunguna sa dami ng uh, second dose. Na second dose na individual. So, yun yung pinapoint out niya doon siguro, yung bilis nung pagka nung bilis nung pagkabakuna ng mga tao. Aside from doon sa 400,000 na bakuna na biniling sarili ng Maynila. Tapos um, of course, syempre, nagpapasalamat din naman si Yorme Esco pag nagpapadala yung national government ng mga bakuna and marami din naman doon sa mga bakuna na yon na pinadala ng national government ay uh, um, dinonate din ng ibang bansa. So, yon So, uh, si Yorme, hindi nagkukulang yan sa pagpapasalamat sa national government. Eh, hindi lang talaga kasya doon sa, sa maiksing video na yon pero, pero yung spirit, yung sinasabi niya, eh, yun, in ko naman, in ko naman, yung sa pandemya nagdala ng gutom, food box yung pinakita. Ay, yung hospital, Maynila ang nagpagawa, gumasta, nagpapatakbo. Uh, yung million bakuna, o yun, yun ang, yun ang, uh, kalahat, 400,000 sa Maynila, the rest galing sa national government. O siguro, yun ang, yun ang, uh, magka, yun ang posibleng, uh, medyo pasok ng konti yung sinasabi ni Byron. Kung hindi na pasalamatan yung national government doon. Pero yun nga, ang interpretasyon ko, yung, yung uh, bilis nung pag pag-inject uh, ng mga bakuna na yon sa mga uh, nagpapabakuna. So, ayun, of course, well, we disagree doon sa sistema kung paano ginagawa yun. Pero, ayun, ganun talaga. Uh, yun naman yung uh, sinasabi niya parate. So, ayun lang, in-explain ko lang. Mabilis lang na explanation para doon sa tatlong uh, bagay na pinoint out niya doon sa, sa video. So, ayun lang. Uh, ko ako naman kasi syempre, hindi naman siya nakatutok araw-araw sa mga video ni Yormes ko. Hindi katulad ko. Talagang for the last two years eh araw-araw ko pinapanood yung mga nilalabas na video Nira-upload pa natin dito so ayun yun lang guys so thank you very much po uh, see you po sa next video po natin stay safe po parate pilipinas god first bye bye so thank you ulit Byron na -na, na na mention ulit tayo dun sa kanyang video okay so bye bye guys